Nandito po kami ngayon sa Ilocos Region Scout Gun Boy. Ito yung mga pangoy ng Bulayong. Ito yung pinakagwapo sa kanila. So yun po, kakatapos lang po nila sa activity nila. 72. Ayan. Hindi ka kasi nagsusubscribe kaya hindi nakaka-100. Flex nyo nga. Basta paagay, balik pa. Ayan, ayan. So, tanungin nyo kung tama. Oh, pagkapitan, sir. Ginaw, maglingid ka man. Uy, anyo nga itong tupakata, ha? Ay, tulo kayo kalo. Ha? Kuha nyo. Sino, kalapuan daw. Yang may kukunyo. Okay, ikaw talaga. Di ba ba? Dito kami sa... Saan tayo, sir? Saan tayo? Dito kami sa... Uwi kami po sa aming campus. Kampar. Kampuran. Badyaw! At yun, nagpapapansin na naman suit. Hindi ko kasi napansin kanina. So, ang pinakamasipag naming kasama. Ay, yung dalawa ay badyaw. Badyaw daw. Pakinggan niyo po ang mga sinasabi nila.
Kami po ay galing sa Bugayong. At yun, kung hindi si Mili. Sige, sausaw ko dyan. Hi, pan. Walang sasalita kasi yung Dito na po kami sa may magandang view ng ano to, Alcala po. Alcala na, tanga. Maganda ng kanilang. Dito po tayo. Hi. Please subscribe our channel and Please subscribe the channel of www.com. ay mga fans. Ma'am, salamat po. Ang ibabay na dito. Dito po kami, papauwi na po kami, marapit na po kami. Ba't tinututok mo sa akin, para? Pagod na po kami maglakad pero tinitiis namin ang kabuhayan dahil sa malapit na umuwian, gumalaw. Paano masabi? Si Sir Matt, Paano wala sa si Sir amin? Matt? Dito na po kami sa aming... Ano po kami sa Pakita mo dyan, pakita mo. Fridge na. Magtatapos po ito sa November 9. November 9, dog yun. Kita mo niya iba mo. Wow! Nagangot. Ito po ang Carayan Beach. Yan puro basura. Nakikita na. Uwi na po kami kaya huwag kayong mag-alala. Camera mo man. One, two, beat lang. 3, 4, 5. Steady, do not move. Susunod ay high punch. 1. Huwag masyadong matas, nilipad na kayo. Ayan o, ganyan lang. 2. Power. 3. Louder. 4. 5. Do not move. Shift to low punch. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, charot. Chingin. Okay, sit down. Next. Ready? Yun din ang shout ninyo. Te, one, two. Ready? Te! Kaliwa. Again. Te! One, two. Te! One, two. Okay, charot.